guys, hiwa-hiwain ko yung maliliit. Cucumber and with yogurt. Lilit-litaan ko siya guys. Tapos yung yogurt mamaya ihahalo ko dito. Lalagyan ko ng black pepper, little black pepper, and then salt siya guys, para may lasa siya. Ngayon, tuwing Ramadan, palagay ko itong gagawin sa kanila. Araw-araw ko po ito gagawin sa kanila ngayong Ramadan. Tuwing dinner ko. Gustong-gusto kasi naman ganito. See you guys later, okay? Ito na guys. Maliliit-liit ng hiwa. Tapos guys, ito ang dalawang yogurt and ilalagay ko. Dalawa ba or tatlo? Tatlong yogurt. Salt and black pepper.
siya guys. Sa ibabaw lalagyan ko ng dry leaves. Ito. Dry leaves po siya. Siya guys. Ipakita ko na sa inyo guys. Ito na po siya. Ito po guys ang aking. Ito na guys yung kaninang ginawa ko. Cucumber and then dry leaves and little black pepper and salt. Yun siya po. Yogurt with cucumber. Yan po siya. Yan. At saka ito po yung ginawa ko rin na cheese. Ito po yung cheese. Yan po yung cheese. Ito guys. Okay. Thank you for watching. Bye.